Okay, siya drive. Hindi ka sa akin. Okay, so ayan, hindi ka. Ha? Okay, siya drive. Hindi ka sa akin. Okay, so ayan, hindi ka. Ha? Ito yak. Kahit ko pasahero. So ayan mga boss, oh. Okay. Hindi mas pasahero niya. Wala. So ayan. Sumama si Pare PJ, hindi pumasok, hindi nagpaalam kanina. Hindi nagpaalam. Gusto sumama. Gusto palang kumain ng pinapaitan. Expressway tayo, mga boss. Oh, expressway. Pero na lang. Kahit saan. Okay, dito na tayo mga boss. Ayan, oh. Ayan. So, andito na tayo. So, before and after na tayo mga boss. Pero tingnan muna natin yung mga ano nila natapo, yung kaganapan dito bago natin ipakita yung. Siyempre, bago ko ipakita yung after, ipapakita ko rin yung before niya bago tayo punta rito. Oops. Okay. So, ayun lang. May sounds. Makaka-copyright tayo mga boss. Ayan, okay, so ito yung labas. Labas ng bahay. Okay, so punta natin sa loob. May panel light. Lalo ko yara nun. May panel light pa yun ito. Okay. Ay, wala. Ano mga boss, oh? Hindi na makasakay. Hindi na makasakta. Kanina may ako hindi na tumigil. Hindi ka pa rin may darating pa eh. O baka tignan mo yung
ikaw? Tinggal. Sumo lang. Mamaya. Maganda. Madam. Selamat madam. Salamat sa ano. Banda. Agad tayo. Wah, nag-absent. Inyapsinan niya madam no. Sumuran pa niya kung muna na. Good. Umutin dito. Ano gila? Ano yan? Naimbag nga daw yung kabsat. Ag Tagalog ka mo. Sige. Nagbukotin. Katay, binigla na nga ako. Sige, sige. Sige na. Yan, ihirog yan to yun. Ako na yung tawag. Ayan, sige. Takot sa camera. Shy type position ito sa camera. Ayan, tamakbo. Okay, so ayan, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So before and after na tayo, siyempre, bago ko puntahan doon sa loob, siyempre gusto ko munang makita ninyo kung ano yung itsura niya dati. So ayan, makikita nyo dyan yan, susunod na po yung dating itsura niya. So ayan mga boss, so nakita nyo naman dati yung itsura niya. So wala pa talagang ceiling, wala pang pintura. So tapos dito sa labas, hindi ko rin ipakita, pero may kita nyo yan dun sa unang video natin. So wala pa tayong spandrel dati dito. So yung kinuha natin project dito, ceiling, tapos yung syempre may cornisa na yon, tapos pintura. So yan, tapos spandrel. So isa po yan na sa mga project natin na ginawa natin dito sa project natin mga boss. So pati spandrel, ceiling, tapos lights, tapos pintura, interior paint yung wall natin. So ngayon, puntahan na natin sa loob kung anong naging itsura niya ngayon. Okay, so let's go. Okay, so dito Sino yan? sa may terrace. So ayan. So ayan, simple lang yung ginawa natin dito. Siyempre yung flat natin, tapos may groove. So ayan yung karaniwan natin ginagawa dito. Tapos yung ginawa natin, nilagay natin cornisa rito, yung 80s 5 yung nilagay natin. So ayan yung 80s 5 na design. Siyempre yung mga ilaw pala rito, ilaw, cornisa. So galing yan sa Maclagunilla Cornices. Siyempre kung gusto nyo mag-order, so message lang po kayo dyan sa Maclagunilla Cornices. So makikita nyo dyan sa screen. Okay, Tantan. So shout out. Nagpapakita ka dyan eh. Shout out. Oy. Oy. Huy. Huy. Shoo. Shoo. So yun mga boss, dito sa loob, siyempre dito na tayo sa salas. So bago ko pa inumpisan itong bahay nila madam, siyempre gumawa tayo ng 3D model. So yung 3D model na yon, inaktual natin dito sa loob ng bahay. Tapos dinesign na lang natin doon sa bahay, inuwi natin yung
yung laptop para i-design doon sa bahay. So yun po ang ginawa namin dito. So bago pa namin inumpisan itong bahay, so may idea na sila kung anong itsura nito bago tayo magsimula. So alam na nila kung anong magiging itsura ng bahay nila. So ganun pa man, ipapakita ko rito sa screen yung 3D model ng bahay na yung 3D model nito. So makikita nyo dyan sa screen. Okay? So ganun pa rin mga boss. Ganun pa rin yung design ng nangyari. So ang naiba lang dito yung ilaw. Siyempre doon nakapili ng ibang ilaw sila madam. So ang ginamit nilang ilaw dito ay tricolor na yung sa may strip light. So yung sa may strip light natin dyan, tricolor yan na blue or white tsaka violet. Tapos dito naman with remote pala yan mga boss, with remote siya. Tapos dito sa pin light natin na two-way, blue white yung nilagay natin na pin light dyan. Tapos naglagay din tayo ng kornisa. So yung kornisa nilagay natin sa may taas yung model na 45. So yan siya. Yan. So dyan natin nilalagay mga 45 karaniwan nilalagay natin. Tapos dito sa may wall ay yung 85 yung sinabi ko kanina mga boss. So yan yung 85. Okay, doon sa may taas meron tayong nilagay na kornisa doon na iba yung design, yung MC. So makikita natin yan mamaya sa taas. Okay? So pasadaan lang natin dito. So dito tayo. Okay. So gumawa rin tayo dito sa may dining ng 3D model. So makikita nyo dyan sa screen yung 3D model na ginawa natin. Okay, so ganun pa rin yung itsura niya. So yung ilaw lang naman yung nagiba rito. Tapos itong pin light sinabi ko kanina na two-way ito. So ito yung isang itsura niya sa two-way. So may blue white yan. So ngayon nakaset lang siya ng white. Okay. So dito, so mayroon tayong nilagyan na minibar dito. Ngayon nag-request si sir na lalagyan natin ng may box. So may cove light daw. So nilagyan din natin yan. So ang dinagdag natin yan dun sa design natin. So ang mapansin nyo dun sa 3D model natin, wala ito. So yung drop light lang meron dyan. So nagpadagdag sila. So nilagyan natin dyan, walang mo ng problema yon. So okay naman, may bagay naman dun sa area. So maliit na minibar lang. Okay, so dito sa may hallway, so makikita nyo rin dito, dati may harang doon. So ngayon inalis na natin, tapos may lababo rito. So yung before na dati, so inalis na rin yon. So naglagay tayo ng design dito sa hallway, tatlong square. Ngayon ang ginawa ni sir, pinapinturan niya ng black yung square natin. So binagay niya na lang dito. Tapos dito, ang balak niya rito, lalagyan natin ng partition dito. So sa partition nga pala, meron pa dun sa design natin, may partition pa ditong banda. So andito. So hindi pa natin may lalagay yon kasi mas magandang ilagay yon pag nakapag-tiles ka na. So doon natin lalagay yung partition natin. So pero meron ng partition doon sa 3D model natin. So ganun pa rin yung itsura niya nung natapos. Tapos dito sa may kusina, so pin light, apat na pin light, tapos cove design yung ginawa natin dito. So tricolor din yung ginawa nating strip light dito. So pare-pares lang lahat. So yan kasi nagustuhan ni sir dito sa bahay niya. So yung may blue tsaka warm white tsaka violet. Okay, so punta tayo rito sa taas. So andito na tayo sa taas sa may hagdan. So ito na. Okay, so ang ganda na. So ang kulang lang dito siyempre yung mga center light. So sila madam na lang ito bibili nun, tsaka si sir. So ayan. So ang isa pa sa maganda dun sa tricolor na with remote, so meron siyang makikita nyo doon, nag-iiba-iba siya ng kulay. Yan. So yan yung isang niya sa tricolor na with remote. So nag-iiba-iba siya ng kulay. So pwede nyo siyang pabilisin yung pag-iba-iba ng kulay, pwede rin mabagal. Okay, so pwede rin patay sindi na mabilis. So ganon. Yun na yun. So yung kinulay lang natin dito sa sa wall natin dito sa baba kasi nagpintura tayo. Pakita mo na rin. So dito sa wall yung ginamit natin dito yung white. So white lang, semi-gloss white ang voicing. Tapos yung sa may cornisa, sa may ceiling,
Doon sa may ceiling naman natin, so ayan, sa may ceiling, flat latex lang yan, pati doon. So ang ginawa natin dyan, dito sa mga gilid, semi-gloss din yung nilagay natin dito. Semi-gloss na ng Boysen, ng Davis. So parehas lang naman yan. Magkasing ganda rin sila ng kulay. So Davis yung ginamit pala lang dito. Davis na semi-gloss, pati dito sa may ceiling rose natin. Tapos yung pader natin, puro white lang. Tapos dito, sa pagdating natin dito sa may hallway, so ganun lang, cove design. So parehas lang. Parehas din dun sa baba. Okay, dito sa master bedroom, so ito yung master bedroom mga boss. Dito tayo nag-iba ng kulay sa may kwarto. So ang ginawa nila dito, gray delight ng Davis yung nilagay natin dito. Gray delight. Tapos nag-iba lang, pinapinturan ni madam ito ng white. Okay, so ang ginamit na cornisa dito yung MC. So ito na yung ibang design natin. Okay, MC. Yan, tapos ito yung 45. Okay, ganun din yung mga strip light tsaka pin light na nilagay natin dito. Okay, so double cove light. Tapos ang kulong na lang dyan yung center light. Tapos dito sa baba, gaya doon din, ay sa taas, ganun din yung sa terrace sa baba, ganun din yung design na ginawa natin dito. Yung may groove. Tapos yung kulay nito, chocolate brown ng Davis. Tapos semi-gloss ng Davis yung ginamit nating pagpintor dun sa may cornisa. Okay, dito flat latex lang ginamit natin dito, tapos semi-gloss yung cornisa. Tapos panel light 12 watts yung ginamit natin panel light dito mga boss. Okay, so yan mga boss. Tapos dito sa may isang kwarto, so cove design, tapos pares lang sila ng kulay dun sa kabila, gray delight ng Davis. Okay, so ganun din yung pin light niya tsaka panel, yung strip light niya. So mapansin nyo, lahat ng center wala pang ilaw. So sila madam na po yung bibili dyan. So yan lang. So warm white yung pinintura natin dyan. Tapos yung flat latex yung pinintura natin sa ceiling. So may cornisa, semi-gloss. Tapos dito sa pader sa labas, semi-gloss na rin ito. Yan. Okay, so yan, ang ganda. So ang ganda na. So mas maganda pa ito pag na may tiles na. Tapos meron na rin mga konting gamit. So gaganda pa yan. So yun na lang po lang dito. Tapos siyempre kung may may mga gamit na tayong mga kitchen cabinet yan, siyempre gaganda pa ito. So ang ano pa rito mga boss, ang maganda rito sa ginamit natin sa pangmasilya. So yung ginamit kasi natin pangmasilya dito yung Grand Aces Venture na pangmasilya. So pinakita ko rin yun sa ibang video natin. So ito yung pahid niya. Yan malambot. Makinis yung ginamit nating masilya rito. Yung pinang preparasyon natin. So hindi mo na kailangan maglason noon pag yung skim coat na yun ang gamit natin. So may dalawang klase kasi yon, yung super fine tsaka yung pang wrap na skim coat. Yung ginamit natin dito yung super fine kasi makinis naman na itong pader. So yun ang ginamit natin dito. So mas maganda talaga pag skim coat yung pinangmasilya mo. So nag-try na rin kami ng ibang pangmasilya noon, yung punching compound, so acrylic cast para sa labas namin yon. Tapos mason repate. So meron pa rin kami nakikita na ang hirap maghabol pag yun po yung ginamit ninyo. Ewan ko lang kung sa iba kung napapansin nila, pero sa amin napansin po namin na mas magandang gamitin itong skim coat kaysa dun sa ibang klaseng pangmasilya. So yung ibang ginawa namin, may nakikita pa rin kami kahit na napinturan na namin ganyan, na masilya na namin, meron pa rin kami nakikitang hindi maganda. So pero pasado na rin, kaya lang mas maganda pa rin sana kung makinis gaya na ito yung pagka skim coat natin. Tapos importante lang naman dito mga boss, pag nagpintura ka, dapat maliwanag yung area.
So mas maganda kung maliwanag area. Kasi pag madilim yung area tapos nagpipintura ka, lalo na kung sa preparasyon, so puro pulido na yan pag hindi maliwanag yung area. So pero pag binuksan mo yung ilaw, naging maliwanag ng ilaw, ayun, doon mo na makikita yung pintura natin na hindi pala maganda. So nangyari na rin sa amin yan dati. So dati nagpintura kami noon, akala namin pulido na lahat. Pero nung dumating ilaw, so ang mahirap doon, wala na kami doon sa bahay na yon. Nung dumating ilaw, tingnan namin, itinik sa amin, hindi pala maganda yung pagkamasilya, hindi namin alam. So maganda pala na maliwanag yung area natin pag namamasilya tayo. So yun ang isang naging experience namin. So marami din nagreklamo sa amin nun kasi yun nga, hindi maganda yung pagkamasilya. Akala namin okay na, hindi pa pala. Kasi wala ka makikita talaga eh. Pag hindi maganda yung pagkamasilya. Wala ka makikita na hindi maganda yung pagkamasilya. Pag hindi maliwanag yung area. Pag ano yan, basta pag walang ilaw, mahirap tingnan yung wall natin kung maganda yung pagkamasilya o hindi. Okay? So yan lang. Siyempre, tapos na natin itong project. Siyempre, meron pa tayong umpisang project. Siyempre, hintayin nyo yung susunod na project natin dito sa Barangay Pura, Tarlac. Tama ba? Barangay ba yun? Barangay ba yun? Bayan? Bayan daw sabi ni Toto. So, Barangay Pura. Bayan. Bayan ng Pura, Tarlac, yung mga boss. Ayan. So ayan, siyempre maraming salamat din kila Ma'am Cindy tsaka kay Lujay Murao. Siyempre yung mga Team Kalakal Boys ng Korea. So ayan, follow niyo po sila sa FB page sila. So marami rin silang followers. Tapos siyempre sa YouTube nila. So subscribe na rin po kayo mga boss, mga kasama natin na vlogger dyan sa Korea, Team Kalakal Boys. So ayan, check na lang dyan sa screen. Ipakita ko na rin yung YouTube channel nila dyan. Tapos yung FB page nila. So lagay ko na lang dyan. So again, maraming salamat kay Ma'am Cindy Murao. So ayan, sila naghanda. So ayan kanina, nakita nyo lang kanina, kumain tayo. Tapos meron pang video okay. So ayan, tuwang-tuwa sila. So, hindi na sila makapaghintay kasi mag-vlog pa ako. O hindi na sila makapagpatugtog kasi salita pa ako ng salita rito. So ayan mga boss. Siyempre, kung mayroon video, okay, meron din tayong inumin. Yan. So, may Red Horse tapos Ambig. So, pakita mo nga. Ayan, no? Nakita niyo yung mga boss? Yan, no? Yan, no? Anong masasabi mo kila Madam? Thank you so much, Madam Cindy. Ayun. Tantan, ano masasabi mo kila Madam? Ano masasabi mo? Thank you very much, Madam. Okay, sir. Sir, thank you. Masaya ka? Oo. Masaya. Paano yung saya? Paano yung saya? Mag-bless na. So yung mga boss bet lumayo kayo. Bigla silang lumayo mga boss. Hindi pa ako nakakutin, lulumayo na sila. Ayan, siyempre maraming salamat kila Madam Cindy Morao. Siyempre ayan, bago tapusin itong video na to, siyempre gusto ko rin magsalita si Badinoli. Ayan. Siyempre, magandang araw po sa inyo mga bossing. Siyempre, hindi dapat natin makalimutan magpasalamat sa mga natin. Sila, lalo na kay Ma'am Cindy, kay Ma'am Cindy Murao, tsaka kay Sir Lujay sa nasa South Korea. Shout out po sa inyo, sir. Thank you po sa binigay niyong tiwala. Sana po nagustuhan niyo tong project namin. Medyo nagkaberya lang po ng konti. But in the end, okay naman po lahat. Planchado na lahat. So, sana magustuhan niyo po. Maraming salamat po sa inyo. Tsaka sa pakain. Thank you po. Ayan. So, yung mga boss, siyempre, makita nyo naman dun sa mga unang video natin. So, nagka-problema tayo rito. So, sabi ko naman dun sa mga vlog ko na
hindi ko ayan na umalis kami rito na hindi maganda yung bahay nila Madam tsaka ni Sir. So ayan, na-appreciate naman nila yung gawa natin. So nakakataba ng puso pag ganun yung mga nasasabi nila sa mga project natin. So nagka-problema tayo, at least naayos natin. Okay, di ba? So ayan, maganda na. So gusto pa nga nila Madam, ayan, ipapagawa pa doon ng itong labas. So ayan, pag-isipan muna natin mga boss. Ayan. Tapos siyempre, matagal ko na rin na hindi nakasama to. Gusto ko rin na magsalita si si Master Chinito. Sige po, thank you, madam, sir. Ano, yun lang? Yun lang. Ay, wala kong mensahe. Yan nga, sinabi ko na. Oh, yun, yung mga ano, shout out. Shout out sa mga compadres pala, compadres. Interview niyo daw sila, madam. Ano, sila, ano? Interview mo daw sila. Hello. Oh, ayan mga boss. Siyempre, bago tayo, ano, yan na naman, no? Magkita na. Sana malobat na, sabi siguro nila, no? So, punta natin sila, madam. Oh, malis na yata. Yung ano. Ay, Lante. Ano masasabi niyo sa trabaho namin? Ay, maganda na, sir. Oh, yun. Maraming salamat, mama. Salamat din, sir. Oh. Nagustuhan ninyo yung project namin. Okay, so yan, punta tayo kayo. Hello, hello, yeah. Di ba, nagtago na, oh. Nagtago na siya. Bahay ni Madam Cindy. Ayan, siyempre kay Ma'am Cindy. Yan. Yan, maraming salamat kay Ma'am Cindy. Andito siya. Hello, madam. Maraming salamat, ha. Sir. Ayan. So, hindi ko nakahabaan. Baka magalis sa akin si Ma'am. So, ayan. Okay. So, siyempre, yung mga picture na ito, ilalagay ko na lang doon sa last video. Okay. So, yan muna mga boss. Siyempre, kung may shoutout man tayo, kita-kita na lang tayo sa bahay. Okay? Alright.